Musta? May bagong anime tayo ngayon habang naghihintay este naghihintay ka ng latest episodes ng ibang recaps natin. Hahaha, -ha -ha, pasundot na din ang subscribe para updated ka. Salamat! Nagising mula sa isang panaginip ang ating bida na si Asahi kung saan si Malubong sa kanya ang madaldal niyang AI na si Loverin. Habang kumakain ito ng almusal ay biglang may lumabas na fortune tellang segment sa TV na pinagtaka ni Asahi. Na kung saan swerte daw ang mga pinanganak sa 8 ng Oktubre na sakto naman na birthday ni Asahi. Inilahad din ito ang mga swerteng salita nila na kanto, train, hagdan, cleaning robot, aso, at sulat, na isi na walang bahala lang ni Asahi. Biglang singit naman si Loveron at sinabing late na daw siya kaya naman nagmadali na siya hanggang sa umalis na ng bahay. Tumatakbo nangang umalis si Asahi para makahabol daw sa train habang pinapakita din ang dumadigundong este nagmamadaling babae sa daan hanggang sa hindi sinasadyang magsalpukan ang mga tanga at gumulong-gulong sa daan. Nadagana naman ni Ate Girl mo si Asahi na lubos nitong kinagulat at nahihiyang tinanong kung nakita daw ba nito yung selong guhit niya na maraan namang tinanggi ni Asahi. Di daw kasi cute suot niya ngayon na pinagtaka naman ni Asahi. Sabay kinataranta ni ate mo sabay bat si dahil late na nga daw siya. At dito masasabi kung ang makalaglag panti ang tagpo nila, literal, hahaha. Dumiretso at umabot na nga sa train station si Asahi kung saan ito'y sumakay. Nagulat naman siya sa ganap ng tumabing chicks sa kanya dahil sa bakante naman lahat ng upuan sa train ngunit sa tabi niya pa rin talaga ito umupo at tumabi. Mukhang antok pa nga ito hanggang sa mapasandal na ang ensaymada este katawan nito sa kanya sabay layo ni Kuya Asahi mong gigil pero nagpipigil. Natamba na nga sila sa kartihan nitong si Asahi, pwede naman kasing pabayaan na lang, mahinang nila lang, haha, at dito na nga dumakma ang soang palad ni Asahi sabay sipa ng antuking babae na nagpayanig ng bedlogs ni Asahi, at ayon, takbo siya. Dito na niya naalala ang mga sinabi ng manghuhula sa TV kagaya ng Kanto, Train, etc., at ngayon nga ay nasa may hagdan siya na isa rin sa mga nabanggit sa hula. Isinawalang bahala niya lang ito dahil kabaliktaran naman daw mga nangyayari at tumuloy na nga sa pagbaba sa hagdan, hanggang sa gulat niya ay may sumampal na mek-mek sa mukha niya sabay suffocate pa sa kanya. Sana all STU iuyak. Iba din tama ni ate mo dahil alam niya cute daw siya pero wag naman lantaran daw at siya pa nga itong nagalit sa bayhampas sa baong saging ni Asahi. Sinubukan namang iwasan ni Asahi ang clean ng robot na isa rin sa mga nabanggit ng hula, ngunit nasundan peren siya nito sabay pagtataka niya dahil may dala itong selong bola, hanggang sa galit na galit na lumapit ang may-ari nito, kung saan siya pa nga ang pinagbintangan nito na kesyo hinak niya daw ang robot para kunin bratela niya. Muli namang yumandar ang paandar na robot habang paulit-ulit na binabanggit ang basura, kolektahin basura, kolektahin. Sabay kaladkad sa babaeng basura, este na pagkamalang basura, haha. Asong cute naman nga ang sunod na nakasalubong ni Asahi na kung saan sinundan niya rin naman, at dito bumungad sakanya ang isang babae na humihingi ng tulong mula sa isang manyak na aso. Inisnab naman ito ni Asahi sa baybatsi ngunit sinundan siya ng cute na aso at dito napansin tuloy siya ng manyak na aso at siya na nga ang pinagdiskitahan. Dahil nga sa mga pangyayari ay nagkalate late na si Asahi, sabay gapang sa upuan niya para di mahalatang late. Sa gulat niya ay nandito lahat ng babaeng nakaengkwentro niya buong umaga, at nakapalibot pa nga sa kanya, na sila Amelia, Aoy, Karen, Elia, at maging si Mangfa na teacher nila, na kung saan tinawag siya dahil napansin itong late siya. Pilit namang umiwas si Asahi sa paglingon dahil sa takot na makilala siya ng mga ito, ngunit sa huli ay nakilala peren siya ni Aoy, at kinagulat ng mahinahon ng mga ito, kitang kita naman sa mukha ni Asahi. Pinagtaka naman ito kung sino tong madaldal na katabi niya na nagpakilala namang si Yoshio, kung saan chinismis niya mga kaganapan niya nitong umaga na kinasana all nito kay Asahi, wait lang, tama ba yung nakita ko, ay pas ang panot na trap yan. Naboko no piko tayo guys, hahaha. -ha -ha. Samantala, marites mode naman ang mga tunay na babae sa kabilang kwarto kung saan si Asahi nga ang pulutan nila. Pinagtanggol naman ito ni Aoi hanggang sa matigilan ito ng makapa niyang wala siyang panty. Diretso na nga sila sa gymnasium at dito sila asahin naman at Yoshio ang magkausap tungkol sa mga bagong solta, si Amelia na exchange student nga daw mula pa sa United States, ang model na si Karen na transfer student naman mula sa Germany, si Aoi na magaling daw magluto at manahi, pero wala peren panty, haha, at ang mabangong teacher nga daw nila na si Mangfa na nagmula pa sa China, Ilya, Bulgaria. Diretso locker na nga ni Asahi, ang bida natin na kung saan nakakita siya ng sulat para sa kanya, na naglalaman ng proposal para makipagkita sa may cherry tree sa likod ng school building na isinawalang bahala naman ito dahil may hinahabol itong bilhin sa kantin. Sa pagmamadali ay muntik niya na namang mabangga si Aoy sa corridor, sabay ngisi naman ni Aoy at sabing, Ditay nagbenggeen ngayon, ehehe, Sabay nahihiyang tinanong niya na din si Asahi kung sakali daw bang meron itong nakita noong umagang nagbanggan sila. Dumukot naman agad si Asahi sa bulsa niya at nailabas ang brani ni Amelia na kinagulat niya oy, sabay sampal sa binata. Nakarating na nga sa kantin si Asahi ngunit naubusan na ito ng pagkain, at nagkataon ding nandoon si Karen na ikinagulat sabay krog-krog ng chanito. nito. Inoffer naman ang ating magino ang kulubat nitong saging sa dalaga at dito na nga na-realize ni Karen na ito yung nanggagalatiti na hinampas niya nung nagkasalpukan sila. Mas harap daw saging ni Asahi sabay nahihiyang humingi ng tawad dito. Bumili na nga lang ng inumin sa isang vending machine si Asahi, hanggang sa makita niya na namang hinahabol ang trap este ilia ng mga aso na kinagulat nito. Diretso tago ito sa likod niya kaya sinubukan na lamang pigilan ng takot na si Asahi ang mga aso, ngunit ngumisi lang ang aso sabay diretsyo sa puwet ng ating kawawang bida. Humingi naman ng tawad si Ilya kay Asahi sa mga pangyayari, at sinabing magingat na lamang si Ilya sa susunod at kalimutan na at ipagpalagay na lamang na kinagat siya ng aso. Pakapasok naman ni Asahi ay tinawag siya ni Mangfa at dito napansin nito ang tama niya, kaya naman niyaya siya nito sa infirmary. Dito jen amol este jen na nga siya ni mong fan sabay na realize at nagsorry na din sa mga nangyari noong umaga. Biglang pasok naman sa infirmary si Amelia na parang may hinahanap, sabay umalis na din si Mangfa. Dito nga nalaman ni Asahi na naghahanap ito ng band-aid sabay nag-aalalang tanong niya kung may sugat daw ba ito at siya nalang maglagay ng band-aid. Naiiritang nahihiyang sinabi naman ni Amelia na sumasayad nga daw, masakit. Naagad agad namang nagets ni Asahi sabay dukot at abot dito ng branito. nito. Nagkalinawa na din at nagsorry si ate Amelia mo sa ating bida sa mga pangyayari noong umaga. Natapos na nga ang maghapon hanggang sa umuwi na nga si Asahi habang binabasa ang sulat na natanggap niya hanggang sa maisip niya na naman ang sinabi sa hula. Parehas daw nandoon na siya ay lubos-lubos na niya ang pagpunta sa kung sino man ang animal na sumulat sa kanya. Narating na nga niya ang cherry tree at doon bumungad sa kanya si Aoy na nagsorry sa kanya, sabay inabot naman ni Asahi yung panty ni Aoy na buong pag-aakala ni Asahi na panyo. Bigla namang sabi ni Aoy ng I hate you, I love you, in love ako kay Asahi na lubos na kinagulat nito, pero mas kinagulat nito ang nasulya pang hardin ng paraiso na nagpatigas, ng katawan, di makagalaw, na Asahi. Sabay sabi sa isip nito na di niya makakalimutan lahat ng nangyar sa araw na yun na hayop ka. Sana mabulag este sana all, hahaha buwisit, pahimas na din po ng subscribe, baka swertihin na din tayo, hehe. -he. Matapos nga ang literal na pagpapakita ng miyaw miyaw este nararamdaman at pag-amin ni Aoi kay Asahi ay nagtatakang naglakad at batsi na nga ang ating bida, hanggang sa mapadpad na naman ito sa park at makasalubong ang habuli ng asong si Ilya, na kung saan bigla-bigla na lang nagtapat din ang nararamdaman nito kay Asahi na Kesho lablab niya na din ito na lubos na kinagulat ng bulbo lang bida natin, biglang sulpat naman ang naghihikapos ang teacher Mang fanila na bigla na lamang hinayla si Asahi at itinakbo sa isang tagong eskinita may mga humahabol ditong lalaki at wala nang araw oras mag-explain hanggang sa lantakan na nito ang leeg ni Asahi na lubos na ikinahina ng mga tuhod nito hanggang sa sinamantala na rin nito ang pagkakataon at umamin na rin at nag-I love you na demanyong sana all na lang pakyu Asahi. Isa din ito eh, may contender na si Hiraku. ha hahaha. -ha. At ayun nga, takbo si kuya mo sa gulat. Hanggang sa maspotan ito ni Karen na naglalakad sa by transform sa bride at damba sa pabebeng bida natin, walang patumpik-tumpik na pag-amin at pakiyot na nga ginawa ni Karen Plus Diretso Hotel na para rekta honeymoon nangunit ngunit wala pa ring epekto sa supot nating bida, lakad na naman ito ng nagtataka sa mga pangyayari hanggang sa mapadpad dito sa isang park. Dito ay may nakasalubong naman siya na nangungulit magpapirma ng kung anong form, Kailangan lang daw ay pangalan hanggang sa mapansin niyang marriage form pala ito na muntik ng mailusot ni Amelia. Nakauwi na nga sa wakas si Asahi at dito bumungad sa kanya ang limang babae na lubos na kinagulat nito. Sumasakit na nga ulo nito sa taas hanggang sa pakingganan nito ang mensahe mula sa tatay nito na kung saan sinabing ang limang babae daw ay potential brides niya na titititititira kasama niya sa bahay na yun at nasa kay Asahi kung pipili siya o hindi sa mga ito ng magiging bride niya basta daw wala munang anakan, try try lang, haha. At doon na nga natapos mensahe nito sa kanya sa bypass si club na nga ng mga binibini na keso ano daw ba gusto niya na dinner dessert daw ba una gusto niya ligo daw ba o message with happy ending or sabay-sabay na lang daw ba hanggang sa sabay-sabay niya na nga itong pinaluhod at sabay-sabay niya na din inilahad lahat ng kaartehan niya na keso lalaki daw siya at puro sila babae na tatlo lang daw kwarto hanggang sa magulat siya na anim na pala kwarto na di daw sila papayagan ng school etc hanggang sa sumabat na nga ang mga babae at sinabing ano daw ba kinapuputok ng butsi nito Eddie iputok mo este di daw ba sila gusto nito wala na nga itong nagawa hanggang sa nagkain na lamang sila matapos nito ay maliligo na nga si Asahi at maging sa pagligo nito ay sinusundan siya ng mga dilag naway sanay lahat ha ha, -ha. magpahanggat sa kwarto ay malaaswang na nakakapit sa kisame ang isa sa mga ito kaya naman napuno na si Asahi sabay paalis sa mga ito at nang hindi niya mapaalis ay siya na lamang ang umalis. E umalis kang arte mong hayop ka, kami papalit, hahaha pisti. May pamoment na nga ito sa may kalapit na shrine hanggang sa may pesando at pasuyo pa ang haliparot hanggang sa makauwi na nga ito na inabutang nag si sa baluta na mga kawawang binibini na pinigilan niya din naman sabay sabing I'm home. Pesting pa bebe, hahaha. -ha -ha. Ibang klaseng alarm naman ang bumungad kay Asahi ng umagang iyon na kung saan sinubukan na namang makalusot ni Amelia, typical breakfast na may papanti este may paketsop at diretso school na nga, kung saan ang paksa nila ay patungkol sa kanji, na kung saan bin isek lang ni ating Karen mo, habang ang bidabidang pero cute parent na si Amelia ay napahiya dahil mali ang translation nito sa salitang nat at sinabing nagbibiro lang daw siya sabay syo na din ng teacher na magkakaroon sila ng exam next week patungkol nga sa kanji. Dumating na nga ang lunch break at naging paksa naman ng magkaibigan si Amelia na kung saan cute na cute itong si Boruto'ng hilaw kay Amelia dahil trying hard daw ito sa mga ginagawa nito sabay kontra naman ang ating bida na ayaw lang daw ni Amelia na natatalo kaya ito ganoon. Dito na niya naisingit kung paano ito man gihil sa isang show sa TV kung saan natatalo ito sa Jack and Poy. May pamagdamag pa nga itong puyatan mapag-aralan lang kung paano mananalo lagi sa Jack and Poy hanggang sa testingin niya na nga ito sa kanila at buong pagmamayabang naniyaya sila na maglaro, pusta pa ang puddings niya, at ayon, Olot's Perrin. Kinagabihan naman pagkatapos ng kainan ay diretsyo kwarto ni Amelia ang nag-aalalang bida natin at dito narinig niya ang mga helenghing ni Amelia sabay narinig ang mga binabanggit nito na huwag dyan, huwag ganyan, yamit kudasai, naghihimutok na daliri ni Asahi ay bumaba, hanggang sa maabot ang mayabong na talahib ng taginit at dam akong lalim, sabay tagos ng kuryente sa namimilipit na katawan ni Amelia sabay di na ni kuya mo at pinasok na si Amelia, hahaha. At sa gulat niya ay nag-aaral lang pala ito ng kanji at naghahanda para sa exam next week, hentay nga lang ang napagtripang source, haha. Naawa naman ang ating bida at sinamahan ito kinabukasan sa library para mag-aral ng kanji, dito binigyan niya ito ng mga pagsusulit na kung saan puro kabastusan lamang ang nasa sagot gawa na rin ng mga pinagbababasa nito na di na kinagulat ng ating bida. Todo effort naman ito sa mga sumunod na araw hanggang sa sabihin ni Asahi na di niya naman kailangan na masyadong ibuhos at sabay tanong niya na rin sa kung bakit daw ba kailangan itong masyadong mag-effort para lamang tumaas score nito. Natigilan naman si Amelia at galit na sinabing gusto niya lang naman kasi makascore sa kanya, este makascore ng mataas para matutunan ang language ni Asahi sa exit while crying. Nagmoment na nga itong si ate mong Amelia sa kwarto niya hanggang sa puntahan na ito ni Asahi at kausapin, nagsorry ito kay Asahi dahil aminado naman siya na gusto lamang tumulong nito sa kanya sabay nagpasalamat din ang ating bida sa effort na binibigay ni Amelia para lamang sa kanya na lubos na ikinagalak ni ate mo dagdagan pa ng paregalo ni Asahi, Eddie eh na sa kilig ang bibi mo, haha. Dumating na nga ang araw ng kanji test pati ang resulta nito kung saan nakapasa ang inspired na Amelia sabay pa o may rice nito at message kay Asahi na nagbigay ngiti sa binata, ang lalandi, buisit, hahaha. Isang araw ay diretso hot spring vacation na nga ang buong harem kung saan napanalunan nila Ilya sa isang palabunutan sa gilid-gilid somewhere there. Bumugad na nga sa kanila ang higanting may-ari na naghatid sa kanikanilang kwarto kung saan magkasama sila Asahi at Elias since parehas naman daw silang lalaki. Biglang sulpat naman sila Karen at Amelia at niyaya ang dalawa na maglaro ng ping pong. Kung ganito ba naman mga kalaro mo sa ping pong ay mapapaping pang ka talaga sa sarap este sa saya, ha ha ha. Sana all pingpong pong ball, ha ha. At syempre pagkatapos ng malupitang kainan ay mawawala ba naman sa hot spring ang pagligo? kaya naman diretso hot spring na sila asahi kasama si Ilya nang may patapik pa nga sa slap people puwet daw nito. Gulat naman ang bumungad kay Asahi nang lumabas na si Ilya mula sa changing room ng hayop inasal sal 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 este salbahing burat este hotdog ng duro-demonyong animal kang Ilya ka, ha ha ha, pagkamangha, at respeto sa flagpole na binyandere nito ang tanging nadama ng nanghihinang pagkalalaki ng ating bida, ha ha boom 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 next, Haha, <laughs> diretsyo sana na rin ang dalawa para magpainit hanggang sa di na ni Asahi at lumabas habang sinamantala naman ito ni Ilya at nagpahangin sa labas. Aksidente namang hinangin ang tuwalya ni Ilya hanggang sa nagkataon pang napasilap ang mga manyak na dalaga sa kabila sabay labas pa ni Asahi mula sa loob kaya tarantang tinakip na lamang ni Ilya ang maskara ng Tengu sa mukha nito habang nakabandera ang di dapat ay bandera, haha. <laughs> Lubos na pagkagulat naman ang hatid nito sa kanila dala na din ang mga kwento ukol sa mga Tengu na nagpapakita sa lugar na yon, kaya lusot ang pais at este lubot este si Ilya na todo takbo papasok hanggang sa mad ulas na nga ito sa sabon na naapakan nito na ikinabagok ng ulo nito at ikinamatay. Buhay pa pala, sorry, hahaha, -ha -ha, sabay nag sorry na din dito ang ating bida dahil babae daw pala ito pero pilit niyang tinatratong lalaki. Dito binunyag na rin ni Ilya kung bakit daw ba nagpapanggap itong lalaki na dahil nga raw sa ito ang dying wish ng pudra nito kaya naman pinagbigyan niya na lamang ito. Hanggang sa iminungkahi ni Asahi na sundin nito kung ano ba talaga ang gusto nito sabay sabi ni Ilya na gusto nga daw niyang maging babae parehas nila oy, Amelia, Karen at Mangfa. E di magpakababae ka ika ni Asahi kay Ilya na nagpa-fall ng burat este heart ng dalaga. Iba din itong asahing ito ibabam anat, pabanat na din po ng subscribe ko dyan, baka naman, hahaha. -ha -ha. Ilya ta Irina na nga si ate mong trap dati na kinasorpresa nitong tropa ni Asahi. Sabay lutang ni Madam Mangfa na nagpakyut pa nga nang may paayos pa ng necktie ng ating bida na kinasana all na naman ni Yoshio sa napakaswerteng lalaki nga daw na si Asahi. Ano daw ba meron kay Teacher Mangfa at uhaw na uhaw ito dito litanya ni Asahi kay Yoshio sabay paliwanag naman ang tigang na pangarap nga daw ng lahat ng lalaki ang Malaviva max Hot Mama Ara Ara Yami Mami pwede pamimi este aking ebi baby na si Teacher Mangfa. Maging sa babae nga ay tagos ang risk nito na sinangayunan naman ng lahat. Walwal na monay este walwal ng alak na naman nga daw si Mangfa ika ng mga kasama nito, at nang sumanib na ang espiritu ng alak sa dalagang may balak ay pinagyayakap at pinag-aailabyo na sila ni ate mong mangfa, hanggang sa metomba na nga ito sa kalasingan kaya naman inihatid na ito ni Asahi sa kwarto nito. Diretso kwarto na nga rin ang ating bida na kung saan bumungad dito ang isang bigatilyong nakatakseto, nagising na nga ang ating bida sa isang madilim na kwarto hanggang sa biglang magbukas ang TV at magsalita ang kidnapper nito. Gagawin nga raw nitong pain ang nagpupumiglas kulang nalang padulas este nagkukumawalang nagwawalang nakabondage na si Asahi para mapalabas si Teacher Mang na hanap nito. Walang ano-ano'y lumutang naman na nga ang Teacher Mang nito to the rescue na kinatuwa pa ang bondage moment ni Asahi sabay pa picture na di napigilan, bago ito pinakawalan, haha. Takas mode na nga ang dalawa gamit ang pangmalakasang nanginginig na sandata ng ating bida sabay malupiting the moves ng pasikat nating sexy mimi na si Mangfa, hanggang sa magpakita na naman nga ang bigatilyong do at tinawag si Mangfa na bloody tiger, kwento pa ni Manong Bigatilyo once upon a time nga raw, may kinakatakutang agent sa underworld, di mabilang na organisasyon ang pinabagsak, at ilog ng dugo ang dam aloy sa kinatatayuan nito alias bloody tiger, walang iba at si teacher Mangfa nga raw na lubos na kinagulat ni Asahi. Isa na nga ang grupo ni Manong Bigatilio sa mga nakalaboso ni ate Soso este ate mong Mangfa kaya naman nandirito ito para magaganti. Gigil na gigil, di magpapapigil. At ayon, suntok dito, bali bag doon, sabay punta sa switch at on, sabay pulupat ng sapot sa supot, wala nang nagawa at natalo na ang haliparot. Moment naman si ate Mangfa mo, na pinagsisisihan nga ang nakaraan nito, na ginugol niya raw buong buhay niya nang wala man lang nabubuo bagkus ay puro pagwasak, kaya naman ang umalis na ito sa organisasyon niya ay pinili niyang magturo, na kung saan naramdaman niya ulit maging tao at mabuhay. Ngunit ngayon nga raw ay tapos na sa by transform at sabing po protektahan niya raw si Asahi kahit anong mangyari, diretsyo laban na naman sa mga alalay ni Tux Idoman. Tinaboy na rin ito si Toy, Toy at pinaalis sa pagnanais na huwag ito madamay, sabay drama ni Hot Mama. Ipal naman itong si Bigatilio man na di man lang pinatagal moment ni ate mong mangfa sabay balibag nito sa wall sa kanto, biglang supat este sulpat naman ang ating bida na to the rescue naman kay mangfa, na may palotion pa sabay kuryente sa higanti, diretsyo SS pa ni ate mangfa mo at ayon, tilapon ang bigatilyong hapon. Pogi points na naman nga si kuya mo kay mongfang fang kinikilig sa loob-loob sabay sab-sab sa umaalog este kumakabog maalindog sabay tayo ng hotdog este ayon na nga, haha. Nakauwi na ang dalawang inabutan ng ibang girls na tulog ng ayahay na magkapatong sa kanilang bahay. Isang maalinsang ang gabi, habang ang ating bida ay namimili, Isang robot na tirador ng mga supot ang namataan ng ating bida at ng bandang A at ikihin na siya nito ay biglang sulpot ang isang dalagang mala Sailor Moon na ikinamanghan nito at sabay nagpozang sa may moon. Kinaumagan, diretsyo chismis na naman nga ito kay tropang Yoshio niya ukol sa isang magical girl na nakita nga nito noong gabi na tinawanan nga lang nito biglang singit naman itong si Karen at walang kutsakat sarang niyaya ang ating bida na makipagsegs na lubos na kinagulat ng magtropa. Ganoon daw talaga ang love story, spontaneous, dagdag pa nito na lablab -lab niya naman daw si Asahi kaya okay nga lang daw yun. Sa ibang araw sweet ito at naabutan nga raw sila ni Teacher Mangfa na magkapatong, kaya siya naman daw ngayon. Singit naman bigla si Yoshio na ingit na ingit sa binatilyo, hanggang sa matigilan na nga silang lahat dahil sa isang alien ship na lumutang na sa kanila'y nagpaisip, balita na nga rin ito at kalat sa buong mundo. At walang ano-ano nga ay umatake ang isang alien robot sabay sapot mala underwear sa supot nitong tropa na si Yoshio na lubos nilang kinagulat. Tarantang sinubukan niya naman itong tanggalin hanggang sa kalaunan ay bigla na lamang itong sumabog. At nang lapitan na nga ito ni Asahi ay malungkot nitong ibinalita na nawala na nga raw logs at talong nito na ikinabahala nila ng lubos. At sa gitna nga ng mga pangyayari ay hinanap naman ni Irina si Karen hanggang sa matagpuan naman ito ni Asahi na nagmumoment mala Sailor Moon Card Captor Sakura Akazuka and Chacha sa tuktok ng eskwela at dito na nga napagtanto ng bida natin na ito yung namataan niya noong isang gabi na nagligtas sa kanya. Biglang lutang na rin ang isang floating stuffed toy at next time na nga lang daw chika. At dito na nga nag-request si Karen na hawakan nga raw melon niya na ikinagulat naman ni Asahi sabay walang ano ano itinulak ito ng floating chuchu kay Karen na ikinadakma ng palad ng binatang pinalad, na kung saan ito pala ang pinagmumula ng power ni Karen, atake naman agad ang recharge na Karen sa alien shape ngunit bigo ito kaya naman eska po ang mga bida. Dito na rin nalaman ni Asahi ang history ng pagiging magical girl nga raw ni Karen, ang hassle at puyat na dala nito sa kanya gabi-gabi sabay pang malakasang sorry ng nagpakilalang si Segami Okamoto Deluxe nga raw mula contraceptive Dimension. Tulala lang si Asahi dahil ang pangalan nito ay brands ng condom sa Japan, at tawagin na lamang nga raw siyang Sud for short, paliwanag pa nito na ang mga alien ay nagmula pa sa contraceptive Dimension at tinatawag na Ball Takers, BT for short, at nanganganib nga raw mawala lahat ng talong at betlogs sa Earth kagaya sa nangyari sa mundo nila at pinanggalingan nito at sa oras nga raw na maging anim na putsyam na ang bilang sa ulo ng alien ship ay boom lahat ng laylay na Verrett, at tanging si Karen nga lang ang makakapigil sa lahat ng ito gamit ang powers nito, kailangan nga lang munang i-recharge, e at dito kakailanganin raw nila tulong ni Asahi, litanya nito. Dito dinala na nga sila ni Sod sa secret weapon nga raw ng contracept dimension at tinatawag na magic matching unit kung saan kokolekta ng recharge energy ni Karen mula sa kabog ng dibdib nito. At para mangyari nga iyon ay magkukulong ang dalawa sa loob ng MM unit para dito magmilagro, sa mga di familiar. Ang bus po na ito ay ginagamit sa Japanese porn, see-through sa labas, haha, sa loob makikita ang metro kung saan susukat sa kabog ng dibdib ni Karen na agad-agad gustong masagad. Nalubos namang ikinataranta ni Asahi na sinubok ang rasona ng ibang paraan si Karen, ngunit sa kadesididuhan ni atemo ay walang magawa ang kaawa-awang binata. Rekta tunggal damit si ating may gustong makamit. Sabay pang malakasang tulak ng may masamang balak, sa binatang walang magawa kundi mahubat ilabas ang betuta, at ng bandang bangbang na ay may pak-arate chop pang nalalaman nitong KJ na buisit na ando on na eh. Sabay pasok na rin si Sad at inabutan ngang nagdediskosyon na ang dalawa, dami nang ang dada nitong asahin na tinakesyo pahalagahan naman raw ni Karen sarili niya, na dapat ibigay nga raw nito ang bataan sa taong kanyang minamahal, na nagpatamimi sa kinilig na dalaga sabay galaw ng metro na lubos na kinagulat ni Sod. Biglang sulpat naman ang mga robot kaya dito tumayo na ang KJ na loko sabay sa labas ay tumakbo para kaligtasan nila ay masiguro. Samantala, ang dalaga naman ay tinamaan, bagamat walang nangyari at puro etos lamang, ay kinilig kahit walang dilig, sa bida-bidang si Asahi na lubos nitong iniibig, at ayun na nga, napuno na ang metro, sabay nagtransform na ito sa ultimate form nga raw nito na legendary miraculous magical girl ikanisod. At wala na nga itong inaksayang oras sa bay-piu-piu sa mga kalaban. Hinarap na rin ito ang alien ship at dito pang malakasang ang nakipaghami-hami wave, sa tulong na rin ng KJ nating bida with matching payakap pa na kanina mas marami sanang ganap este ayun na nga. Talo na ang aliens kaya balik talung na rin ang mga persons. Kaunting moment ng dalawang nagkahiyaan at naputol ang moment. Sabay pekite ng isang babae na nagngangalang Miss Yoshino noong araw, kausap ang limang itlog na ito na sapat na ng araw at maganda mga resulta nila. Palike and subscribe na rin po habang nag-iisip ka. Salamat. Magandang morning na naman nga ang bungad sa ating bida ng kanyang pagkaganda-gandang mga suntubi mga asawa mala Maria Ozawa at magready ng araw siya at sila ay may paganap na swimming, Todo outfit nang na dumating itong si Yoshio na buong pagmamalaking pinagyabang ang private beach ng kanilang pamilya na tanging iilan lamang ang naiimbitahan banggit ng binatang puro kay abangan na di rin naman pinakikinggan ng kanyang mga kasamahang excited na sa kanilang pupuntahan. Hahaha, ha, ha. hanggang sa dito dumating na nga rin sundo nila papuntang beach samantalang ito sa sobrang inip ay sa kotse ay nagpahagip. Sabay lipad at sa beach ay nauna ng napadpad. Hahaha. Ha, ha. -ha. Kalaunan ay narating na nga ng grupo ang beach na lubos na kinatuwa ng mga dalaga. Mas kinatuwa pa ng mga ito ang pangmalakasang villa na di hamak na mas magandang araw kumpara sa dati nilang napuntahan na tengu in with matching hot spring na may galang hubad pang inang. Hahaha, <laughs> ganito ba talaga kay Aman Siyoshiyo ika naman ni Irina sa ating bida na kilaw na ipinagtaka nito at maging siya ay napagtantong di niya ganoon kakilala ang bida-bida. Rekta dagat na nga ang mga atet na kinamangha ang kagandahan ng karagatan. Thump isaw naman na nga agad itong sila Karen at Amelia samantalang itong si Irina ay naninibago pa at first time nga raw niya. Huwag nga raw itong mag-alalaika naman ang ating bida at kanyang gabay at patnubay ay dito ay iaalay na lubos namang kinablush ni Manay. Dumagdag pa nga itong si Mangfa at iminungkahi kay Asahi na tawagin na nga lang raw niya sa pangalan ang binibini, imbes na madim na lagi nitong muni-muni. Tama na nga raw landian ang dalawa ika ng iba pang prospect na asawa sabay Baytamp isaw na nga rin ang dalawa at sa iba ay nakipagharutan na. Kalaunan ay may nakita namang signboard itong si Karen na agarang ibinalita naman ito sa kanyang mga kasamahan, na lubos naman nilang kinagulat ang sa signboard ay nakasulat, na kung saan nudist beach nga raw ito at swimsuit ay lubos na ipinagbabawal dito, at dito na pagtanto ng mga ito na ito talaga ang habol at plano ni Yoshio kaya sila inimbitahan ng buong pagmamayabang. Abat walang ano-ano'y tangle damit naman agad ang mga dilag sa Smeriasep Libre Silip sa banda yan at nang mapuntahan. haha-ha -ha -ha, reklamo naman nga itong ating bida at bakit raw siya ay nakamaskara na agad naman dinepensahan ng kababaihan at nang di raw sila magkahiyaan. Hanggang sa dito iminungkahi na rin ang mga ito na sila ay maglaro. Blind man's buff nga raw kung saan hahabulin sila ng nakapiring nating bida na agad din namang umaksyon ng makawala na sa kanyang sitwasyon. Sabay habulan kung saan kalaunan ay siya rin naman napuruhan. Hahaha. -ha -ha. Sumunod nga ay paluan naman ng melon at ano pa nga ba meron kundi bida na naman natin na nakalinya kasama sa papalo ing melon, nauna na nga itong si Miss Mangfa na bagamat nagmintis ay sa sobrang lakas ay nagpatilapon sa mga misis, titigang walang mintis naman ang hatid sa ating lubos pinagpalang kapatid ng langit sa kanya ay inihatid sa smeriasep ikaw na talagang buisit ka, ha ha ha. Dumating na nga ang dapit hapon sabay natapos na rin ang swimming nila maghapon na lubos na kinatuwa lalo na ng mga babaeng hapon, Dagdag masasayang alaala -ala na naman nga raw ika naman ni Irina na nag-enjoy buong araw sabay tanaw nila sa paglubog ng araw at sanay forever ng araw. Ngunit sa paglingon ni Asahi ay sa gulat nito'y wala na ang mga ito na lubos na pinagtaka ng binatang gulat at nagtataka. Pinagtataka rin po namin ang porsyento ng mga malugod nating viewers na di pa subscribe. Kaunting suporta nyo lamang po sa pamamagitan ng pagsubscribe ay malaking tulong na po sa ating channel, God bless po at salamat.